Muốn giáo vác lâu mà chùa na besar. We are unpolite too. At siya bertani. Kapag kumeng nangito, yung sungay ay zanay. Iliminui rin tehika, yung sungay mo ilim na turu. Enge ka ay ang kahindang tiya ka buhayo, mayate ato siyang buhayo ninayo. Eng polo ken selong takin katong songchi, kovel muari ang maila. Tungkwalo nena lengunin tulang kangayo, silver champion sa wilelui gong rimong dingding oy. Vai votación, vai votar que ele vai curia. Esse é o nunca me turca